Hello mga kajamjam, this is Aki Samori at your service to care and to share. Ngayon mga kajamjam, alam ko nagtaka kayo kung bakit malaki yung eyebags ko yata o ano, kasi hindi ko makatulog mga kajamjam. Kaya ngayon mga kajamjam, nagbablog ako, magbe-midnight vlog tayo mga kajamjam. Mag-alas 5 na ng madaling araw, tapos hinanaan ko lang yung boses ko mga kajamjam kasi ano kasi ito subdivision, kaya bawal ang maingay dito mga kajamjam. Pero ganun pa man, gagawin din natin ang midnight vlog natin. Kaya samahan niyo ako ngayon mga kajamjam. Lumabas ako mga kajamjam kasi hindi ako makatulog. Yun nga, paulit-ulit na tayo, hindi ba? So ngayon mga kajamjam, pagpasensyahan nyo na, medyo pangit ako ngayon kasi hindi ako nakapag make up. At ganoon naman talaga, pangit naman kasi talaga ako So ayun mga kajamjam, ngayon ang gagawin natin mga kajamjam, kasi nagugutom din ako Sana meron tayong makita ngayong nagtitinda ng pagkain sa ngayong madaling araw. Oo, kasi mag-uumaga na mga alas 5 na ng madaling araw. So ngayon mga kajamjam, let's go, samahan niyo ako mga kajamjam. 1, 2, 3, go, jamming na! Ayun mga kajamjam, nandito na tayo ngayon sa may cruising. Ayan, tingnan nyo mga kajamjam, ayan. So ayan, nandito na tayo sa may cruising mga kajamjam. Nakarating ako dito, kaya sana makahanap tayo ng pagkain ngayon mga kajamjam. Kaya ngayon mga kajamjam, meron naman din pagkain doon, banda doon sa likuran ko. Ayan, sana mga kajamjam makabili tayo ng pagkain. Gutom kasi ako mga kajamjam kaya sana makabili tayo ng pagkain ngayon. Kaya mga kajamjam, let's go, samahan nyo kung bumili doon ng pagkain. Ayan, let's go. Para natin sana, tapos ibalik ko itong mask ko mga kajamjam kasi baka mayroong pulis dito Ayan mga kajamjam, let's go. Sana makakain tayo ngayon kasi gutom na ako. Ayan. So ayan mga kajamjam, medyo malayo na tayo doon sa mga sa may cruising kanina na nilalakaran natin. Tapos wala pa akong nakitang mga pagkain mga kajamjam. Ayan. Sana makakita tayo ng pagkain ngayon mga kajamjam. Ako, pagpasensyahan mo na mga kajamjam ha. Medyo bulol ako ngayon kasi Oh no. Baka may pulis pa, mahuli tayo. Mas mabuti na lang yung kasi stricto kasi dito sa Dumaguete mga kajamjam Pero okay na lang din. Sana meron tayong talagang mahanap ng pagkain mga kajamjam. Ipagdasal nyo ko mga kajamjam na makakain ako ngayon. Ay ako, medyo malayo na tayo mga kajamjam. Malayo na yung nilakad ko. Wala pa ako nakita nagbibinta. Oh no! Kahit yung mga isaw-isaw lang ba, ganun. Nandito ako ngayon pala sa tabi ng kalsada mga kajamjam. Bakit kaya walang nagtitinda? Parang alas 5 ng umaga na. Iba talaga yung iba talaga mga kajamjam yung nangyari sa COVID. Dahil sa COVID na ito, ayan, kahit alas 5 na madaling araw, wala pang nagbibinta ditong pagkain kasi siyempre kailangan natin sundin yung batas, hindi ba? Kaya mga kajamjam, nakarating na tayo kahit saan. Pero hindi pa ako nakapakita ng nagbenta ng pagkain. Kahit noodles man lamang. Ako, gutom na ako mga kajamjam. Tulungan niyo akong magdasal. Masaya ng ating midnight vlog Ako mga kajamjam, nakarating na ako dito sa may gasolinahan. Buti pa yung gasolina, may bukas pa. Pero ang puso ko sirang-sira na sa'yo. Kaya may hugot pa kahit gutom. Ayan mga kajamjam, tignan mo, sobrang tahimik dito. Sana may mabili tayong pagkain o kahit pandesal man lamang. Sana may nagbukas na bikiri. Ayan mga kajamjam, sana may magbukas na bikiri talaga mga kajamjam. Kasi pag wala talagang bikiring magbukas ngayon, wala talaga tayo kung kain. Hindi pa ako nakatulog, hindi pa ako kumakain, gutom pa ako. Nako, paano na ito? So ayan mga kajamjam, ikakat ko muna itong video na ito at babalikan ko kayo mamaya pag nakahanap na ako ng pagkain. And 1, 2, 3, go! So ayan mga kajamjam,
tingnan nyo mga kajamjam. Tingnan nyo mga kajamjam, dahil sa kahahanap ko ng pagkain mga kajamjam, malayo na nang nilakaran ko mga kajamjam. Nakarating na ako dito sa Dumaguete Airport. Wala pa rin ako nakita pagkain, kahit bikiri man lang. Naku, my God. Nagugutom na ako mga kajamjam. Tingnan mo mga kajamjam, sa likuran ko banda mga kajamjam. Ayan po ang airport Dumaguete mga kajamjam. Ayan, nakarating na po ako dito. Ay nako, Lord, sana magbigay ka ng pagkain Lord, kasi gutom na ako. At ito pa mga kajamjam, hindi pa ako inaantok. Siguro nga kasi pinapawisan ako kasi Ewan ko mga kajamjam, bakit kaya ako hindi nakatulog, no? Kasi nung kahapon nung tanghali, nagsusoft drinks kasi ako Kaya yun siguro yun. Paki-comment na lang sa ibaba mga kajam kung ano bang dahilan kung bakit ako hindi nakatulog. Kahit anong gawin ko, hindi talaga ako makatulog mga kajam. Kaya lumabas lang ako, nag-vlog. So tignan mo ngayon mga kajam. Hanggang airport na ako mga kajam. Kitang-kita ko na ang langit mga kajam. Hindi pa ako nakakita ng pagkain. Ayan mga kajam. Sana makakita na tayo ng pagkain mga kajam-jam, kasi gutom na gutom talaga ako. Alayo pa naman yung babalikan ko mga kajam-jam. Ay naku mga kajam-jam. Ayan mga kajam-jam, nandito na ako sa may merkado. Ayan mga kajam, sa bandang likuran ko doon, may merkado doon. Merkado dyan. May merkado dyan. May merkado doon o may merkado dyan. Ano ba yan? Pasensya mo na mga kajamjam, kasi bulol ako magtagalog kasi Bisaya kasi ako pero pinilit ko para maintindihan nyo dyan mga kajamjam kung mga taga Maynila. Kasi mahal ko kasi kayo kaya gagawin ko lahat para mapasaya ko kayo mga kajamjam. Ayan. Ayan mga kajamjam, meron ako nakitang bikiri doon. Ayun mga kajam, handa doon mga kajam, meron bikiri doon. Tignan mo. Sana makabili tayo ng kahit kunti, kahit tinapay man lang. Ayan, tatawid tayo mga kajamjam. Ayan, tatawid tayo mga kajamjam. Ginagawa mo? Sana makabili tayo mga kajamjam. Ayo, tao po. Wow! Pabili po ng pan po. Pwede yung palit ng pan po. Ginagawa mo? Ang pila ng tinalay ko. Depende na, 10 na 20. Wow! Salamat. So, ayan na mga kajamjam, nakabili na tayo ng pandesal. Yeah! Worth of 20 pesos. So, ito mga kajamjam, ang kulang na lang dito yung may sabaw ba? Yung noodles yata. Ay, salamat sa wakas. Makakain na ako. Ay, hindi pala. Kape. Yung kape ba? Yung tag 5. Ayun, yung hanapin natin. Yun ang next project natin. Sa layo ng nilakad ko mga kajam, ito lang ang nakita ko. Ayan mga kajamjam, so hanapin natin ngayon mga kajamjam yung hulog-hulog na tag 5 ba, yung yung may choco tsaka yung para kainitan yung kalamnan ko. Tama ba yun? Kalamnan ba yung tawag yun sa may bandantihan? Bahala na kayo umitindi dyan mga kajamjam, yung mga Tagalogan. Kasi hindi ko pa alam yung mga ibang salita sa Tagalog. Pero kahit pa paano, naintindihan nyo ako mga kajamjam. At ito pala mga kajamjam, medyo hindi kami nakapag-upload ng Vines sa mga Kenyan vloggers kasi busy sila sa kanilang module. At ako naman, nagtatrabaho na, hindi ako nag-aaral, kaya yung trabaho ko naman online, ako na yung may hawak sa oras. Kaya ngayon, dahil sa ako may hawak ng oras, hindi ako nakatulog. So ayan mga kajamjam, medyo nakagawa na yung dilim at saka liwanag. Medyo na, nakikita ko na yung langit. Konting lakad pa natin dito mga kajamjam. Umaga na talaga. Kaya sa lahat ng nanood ngayon,
magandang umaga sa inyong lahat. At good morning sa maayos na nakatulog. Ayan mga kadyang-dyang, sana mayroon tayong makitang ano. So ayan mga kadyang-dyang, mayroon pa pala ditong bitire. So pagtanong tayo mga kadyang-dyang. Ayo. Na may choco dai. Kape, choco nga kuan. Wala na isunod. Kuan to kurang na. Kopi lang. Kira 5 ko sa 5 na siya na. Pandesal. Cheese na din. Oh, sana din. Oh, ilisan ni mo dai or okay ra na? Sige. So, ayun mga kadyang-dyang, dinagdagan pa ng konting kape kasi medyo lasaw lang ko siguro. Ayan mga kadyang-dyang. So, kunting hintay-hintay lang, kunting tiis. Tama. So, ayan mga kadyang-dyang, nakapagkape na tayo, may pan na tayo, so okay na to. Ayan mga kadyang-dyang, dito muna ako kasi dito na siguro ako magkakape. Para matanggal natin tong mas. Ay, ang hirap talaga. Yan. So ayan mga kadyang-dyang, kape muna tayo at medyo umaga na dito. Kaya mga kadyang-dyang, kape muna tayo. It's way. Wow! Ang tabang pala no. Ngayon mga kadyang-dyang, nandito pala ako sa tapat ng Petron. Ayan. Ayan mga kadyang-dyang, medyo umaga na dito kaya ayan. Ayan mga kadyang-dyang, medyo umaga na kasi alas 5 na ng madaling araw. Ayan mga kadyang-dyang, good morning sa inyong lahat. Ayan, pagpatuloy natin ngayon. Nakatapos ko lang, tignan nyo, nakatapos ko lang magkape. Tapos ngayon mapauwi na ako. Medyo na yung tiyan ko ngayon, medyo may laman na. Kaya sana nasusubaybayan nyo ang pagsasakripisyo ko ngayong madaling araw. Dahil gutom ako. Iwan ko bakit bang nangyari sa akin. Hindi ako makatulog. O ayan, tignan mo mga kadyang-dyang, hanggang ngayon hindi ko pa na-feel yung sleepy. Parang bagong tulog lang din ako ba. Iwan ko baka mamaya tulog ako. Kaya mga kadyang-dyang, salamat sa inyong pagsuporta, salamat sa inyong pagsubaybay, salamat yung pagnunood ngayon. Kahit madaling araw pinunood nyo. At iwan ko kung anong oras sa inyo dyan. Maraming salamat. Ang ingay. Pero marami pa rin salamat mga kadyang-dyang, marami pa rin salamat na ayan, nanonood kayo sa akin at nasasihan nyo kung gaano ako sakripisyo ngayon. Ginagawa mo. Nagdama-dama pa ako Ayan mga kadyang-dyang, medyo malayo yung nalakad. Tingnan natin mga kadyang. Doon pa, banda. Ayan mga kadyang-dyang, sobrang layo ng nilakad natin dahil sa kahanap ng bikiri. Ayan mga kadyang-dyang, may nagbukas na ng bikiri doon. Pero talaga, alam mo mga kadyang-dyang, talagang bilis talaga. Ang bilis talaga mga kadyang-dyang. Kasi kanina lang pagkaan natin ganina, parang ang dilim pa lang. Pero ngayon tignan mo, ang bilis lumiwanag, di ba? Kaya mga kadyang-dyang talaga, lagi tayo mag-ingat at magdasal sa Panginoon kasi lagi nakasaad sa kanyang salita na malapit na siyang bumabalik. Kaya binibilisan niya ang panahon natin. Kaya lagi tayong maghanda, lagi tayong magdasal, lagi tayong mananalig sa kanya. Kung mayroong pagkakataon na sumaya tayo, magsaya tayo. Kung gusto nyo manood ng vlog, i-research nyo lang Arky Samuri TV. Masaya na kayo doon. So ayun mga kadyang-dyang, maliwanag na tayo ngayon. Hindi na tayo agad sa live. Pero tignan mo yung eye bags ko mga kadyang-dyang, sobrang laki na. Kasi pero okay lang, masaya lang din ako kasi nandyan kayo nakanood sa akin. Ayun mga kadyang-dyang,
Maraming salamat mga kajamjam sa inyong pagpanonood. Ulit-ulitin ko talaga ito kasi masaya ako na mayroong naniwala at mayroong naniwala at kasisihan sa mga ginagawa namin sa mga kasama kong mga taga-Arquinians. At maraming talagang salamat mga kajamjam, nandyan kayo. At lagi akong ganadong gumising, ganadong gumawa ng vlog, mag-isip ng mga content para lang mapasaya ko kayo dahil nandyan kayo kasi. Mga kajamjam, maraming salamat yung panonood. And don't forget to subscribe, click the tiny bell, and share and comment down below. Kaya mga kajamjam, lagi kong sinasabing mahal na mahal ko kayo. Kaya bye bye!